Yan sinapot. Binili yung chin-chin. Yan ito sa Sitilo. Ang binigyan sila tatay doon ng ano, sinapot. Ayan natin pinapakinis lalo ni Kuya Arnel. Tinubos na ni Tilo sa alusad to. Bye. Tama lang. Kabong! Hindi mo kaluan! Puro-bang lang! Kahit balaan nyo, kahit... Pagkatadang siya tuloy yun. Andiyan naman sa kabila. Kuya Arnel. Ilang hollow blocks kailan mo dyan? 5 na ito? Ilan na yan? Dalawa. Tatlo na ito, Tol! Dalawa na lang! Ano ba mga lolo? Last! Di ba lima ka mo? Last natin. Sapakan? Sasapakan? Dito? Yan na yan? Ito na ako sa ko. Yan.
kilo. Parang nga ay. Umuha eh. Minadali siya na. Yun sa sobrang negative eh. Amo na sa baba. Yan, tapusan ni Kuya Arnel oh. Simula dun sa taas yung pababa na. Abo trabaho sa tukukuha. Karin So, birthday bill saka so ni bara. Bilbar? Tsaka bara. Ni Bilbar tsaka bara. So, nakatapit mo. Ni Bilbar tsaka bara. Ayan bara. Mahaba yan. Ayan mo naman si ni Bilbar. Haba nito. Bara. Ah, ni Bilbar. Bara.
Wala, sama na. Yan, tapos na. Kuya Arnel. Pahinga ng Kuya Arnel. Adi, ni Bilbar. Okay na, di? Okay na siya. Boy. Puro. Ano mo na iba ko? Sorry. Ano rangan ko yan? Ha? Oo. Lahat. Rangan pa. Yan na rin bukas. Amoy! Didiretso talaga! Kasana ka na lang ano? Alayo mo yun. Napaganda pa ano? Oo. Kutangan? Ay, sobra na. Asa? May Pininis ko na. Pinisun natin. tawad sala. Kasi ako, wala. Terasa sa wala. Hindi pa karang kanto-kanto din yun. Umagang pagkalutan ko. Yung daw-daw. Siya ako. Daw ng bayaba, daw ng kampung, luya, Kulang pa yan? Okay na. madlad. Daw ng bayabano. Ilan ba? Tutoy ko para pag-ibig. Cleansing yan eh. Cleansing. Ang dati ginagawa ko. Ang problema, pag inabutan, yun, kada yun, pag-cleansing na yun. Yung hiya mo, umagal din. Oh, send ako, may hindi makikita. So, nung una, nagtay ako. Ano yung kada umaga? Kung di ko pa nagano'n sa dyan, Ganda nga. Ibang pa nga eh. Saan ba yung minimita nito? Ba na ba?
Tol. Tanungin mo na ba? Ano ba? Ano ba? Ipula. Ang alam yung ipula. Yabano, bayan mas. Sama-sama ko. Tapos, 10. Hindi ko katawan na. Lakas na. Dati, 10 kilo. Nakuha po ako. Yan, patapos na. Mga retouch na lang. Kape ka? Hindi. Nag-edit ako. Ha? Tapos na. Sabi. Tapos na. Oh. Sa bahay nalagay ko. Kape ka tay? Magkakape ka? Oh. Tolo. Ika, kuya may kape ka? Dere. Ay dah kita asukar. Kape sama mainit na panahon. Oh kuya, kape. Bigla cincin. Ang kape. At sila tatay nabigyan na, tsaka si Kuya Gatcho at si Kuya Arnel nabigyan na cincin ng kape. Kuya Noli! Ano pa? Gatas! Ayaw niya nga raw. Ha? Ayaw ni Kuya nang mainit ang Yan sinapot. Binili yung cincin. Inatosan si Tilo. Ang binigyan sila tatay doon ng ano, sinapot. Sarap. Alright.